Hello mga ka-vloggers. Nandito na naman po tayo sa channel. Welcome to my channel. Nandito po ako ngayon sa bypass. Bumili po kami ng pork para sa road bike po. Ano ba yung kasama ko? Oo na. So nagpalit na po ako ng bike. Hindi na po ako naka road bike. Driver na po yung bike ko. Ayan po yung kasama ko. Speedy! Ayan. So, pauwi na po kami. Sobrang init. Ay, nakikita nyo pa sa likod ko yung yan po yung nabili namin. Nabili namin na yung fork. Vloggers. Tap po kami dito sa bukuhan. So, may na lang po. Pag nandun na kayo sa bukuhan, uupo po kami doon. Kaya po, mamaya po. Dito na po kami, mga vloggers. Sobra po init na. Nagpapabikan, ano na po kayo ng buko. Dalawa, ang kasama ko. Ayan. Yan na po yung bagong bike ko. Craver po. Pero papalitan ko ng isang extra na wheel set yan, yung pang racing. Kaya hintay-hintay lang ko tayo para makapares po tayo. Aray, halas oh. Yeah. Tingnan mo. Ito yung nabili namin mga ka-vloggers. Ayan. Para sa bike niya. Upgraded po. Yes, makulay. So maya-maya uwi na kami. So pagtakbo na yun na maya, bibidyo po ako ulit. Maya po ulit. So. Tapos na po kami magboko, mga pita pigs. Pauwi na po kami. Po yung kasama ko sa akin, siya yung nagdala ng fork niya para sa road bike niya. Ayan po siya. Ayan yung mamaw namin. Mamaw Speedy! Kukumpit po yan ng Leyte Samar. Hirap po ako sa bike ko ngayon. Pagpaakyat. Kasi malaki na po yung gulong sa harap. Kaya sobrang tigas ng ipidal. Kasanay po kasi ako dun sa road bike ko. Yung dilaw. Oh my God. So pag makauwi po ako sa bahay, bubukat-katin namin yung pork kung anong gagawin niya. Kasi plano niyang kulayan. I-repaint niya. Ang glossy kasi ayaw niya ng pula. Masyado kasi nga hindi magpapantay doon sa kulay ng pork niya. So mamaya na lang maganda. Nawa na po kami
Parating na po kami sila na naayos ko ng bike ko. Interior. Lapit na siya. Vlogger, mga SPD, yan. Mga magkusog pumidal. Pauli na ako. Parating na din. Kasama ko po sa mga katigabi na po. Mga katigan. Malayo pa po namin. Malayo pa. Sobrang gabi na. Hintayin na po yung plano. Parang maliwanag lang po dahil sa cellphone ko.